guys! Welcome back to my channel and for today's video, pupunta kami ng Torres Farm and doon namin isa-celebrate ang aming 6th anniversary. So guys, tignan natin kung ano nang meron ngayon sa Torres Farm kasi nung last, pumunta yung kapatid ko doon. Naku, napakadami pang ginagawa. So sana halos lahat tapos na doon. So guys, let's go! We're here! Ganda! Picture taking mo 180 per head. Yes, po. Bali 360 per head. Hindi. So, ayan guys, meron kaming map dito. Yan. So, itong mapa na to, yan, i-check namin kung ano yung napuntahan naming destination. So, guys, let's go!
Nagbablog. Sana, ano to? Oh, ang ganda guys. Feet. Ay, may mga restaurant din sila dito. No? So kung pag nagutom kayo, yan, pag nagutom kayo, punta tayo. Ah, Opera House. Tama ba? Yan, yung design na yan? Oh. Wow! Ay, Paris oh. Ang ganda, bebe ko. Tingnan mo. Ay, oo, ito. Ah, ito. Wow, ang ganda guys. Oh. Nice one. Ang ganda dito guys. Huwag muni-muni. Sobrang nakaka-relax yung place. Ang tahimik niya at saka ang hangin kasi ang daming puno. Only, no tripod. Sana all. So yun guys, nandito kami sa Opera House. So picture muna tayo guys. Napag-desisyon na namin na napag-decide namin na kumain muna kami kasi ang sobrang bigat na ng dala ni Jay. Kasi may dala kaming kanin at saka tubig na 1.5 liters. So naapektuhan yung paggala-gala namin. Lalo't ang dami pa namin pupuntahan. So yan guys, kung pupunta kayo dito sa Torres Farm, kahit di na kayo magkaon ng pagkain kasi meron namang mga nagbebenta dito ng merienda at saka mga lunch. May mga restaurant dito. So ayan siya. Pakita ko sa inyo yung menu para may idea din kayo sa pagbabudget. Guys, let's eat! Pasok ka sa laptop. Mag-inom pa ako. Ubus mo tayo tubig. Sobrang tubig. Namin tatapusin ang aming vlog. So, inabot na kami ng gabi. Tingnan nyo guys. Madilim na. So, ayan. Meron din ditong night swimming. Ayan, may mga swimming din. Ang entrance dito is day to night swimming yata to. Kasi kanina pa sila umaga dito. So, 180 pesos ang entrance dito guys. And pagka magtutour or picture. Pero kung magsiswimming kayo, 200 pesos siya. Kaso kailangan reservation. Yes, need na mag-reservation for Ball cottage. Saka pwede rin dito yung mga tennis, basketball, kasama siya sa 180 pesos. So yun guys, nakakapagod. So
Nagsimula kami anong oras pa lang pero ngayon natapos kami ng 7 o'clock. Ayan, sakto 7 o'clock na. So yun guys, ito na namin tatapusin ang aming vlog. Sobrang nakakapagod. Nandito kami sa Egypt ba to? Sa Egypt. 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 Ayan. So, guys, thank you for watching and please like and subscribe to my channel. Thank you guys. See you in my next vlog. Bye!